Taal updates po tayo ngayon, March 5, 2021. Mula 134 na tremor kahapon ay nakapagtala ng 2 tremor na lamang sa ngayon na nagtatagal ng 2 hanggang 3 minuto at galing sa isang volcanic earthquake kahapon ay naging 18. Ang temperature sa main crater lake nakuha noong February 18, 2021 ay 74.6 Celsius at ang kuha noong March 4, 2021 ay 71.8 Celsius na lamang at lumamig ito ng 2.8 Celsius. Sa nakalipas na 24 oras, ang Taal Volcano Network ay nakapagtala ng 18 volcanic earthquake at 2 yugto ng volcanic tremors na tumatagal ng 2 hanggang 3 minuto. Samantalang, mahinang pagsingaw na may taas na 10 metro mula sa mga fumaroles o gas vents ang naganap sa main crater. Huling nasukat ang lawa ng main crater, ang mataas na temperatura na 71.8 Celsius noong March 4, 2021 at acidity na may pH 1.59 noong ika-12 ng Pebrero 2021. Maging alerto po tayo lalong-lalo na sa mga lugar na malapit sa Taal Volcano. Maraming salamat po sa inyong panonood. Keep safe everyone. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat.